Lakasan mo ulan. Lakasan mo ulan. Pauran kita, be. Dahil, ano pag-ibo ka na dahil? Ano kini? May long pene. Long? Kini. Dala mo mo. Ano marang kini? Hindi ka kasi mo online. Bay manay mo. Ulan, ulan, ulan. Ulan, ulan, ulan. Yahoo! Umulan. Manay shining, umulan. Masipag ako ngayon, Manay shining, mag-live. Ilang araw din walang live, Manay shining. Kung kailan nakaligo na ako sa kaumulan, magpapaulan sana ako sa ulan. Kaya lang nakaligo na. Manay bro, Sir Tony Mix, shouty shouty. Ayan, nadiligan yung itinanim namin kahapon na mga sitaw. Sana matagos talaga yung lupa. Kung kanina, kung hindi pa ako nakaligo doon sa ano, dito sana ako maliligo sa ulan. Sana lumakas. Kaya lang, parang ang hina. Parang napadaan lang, Sir Tony Mix, yung ulan. Kaya nga, Manay bro, sana nga umulan talaga. Sana nga matagos yung kalupaan kasi kailangan talaga namin ng tubig. Tapos yung mga damo dyan, kulay brown na. Kapag umulan, bukas, kinaumagahan yung mga damo na kulay brown na, bigla silang kulay berde ulit. Hay naku, parang daan lang yung ulan. Yan o. Paano na? Palusaw na. Ay. Kailan yun, Manay bro? Mahina lang yung ulan. Dapat malakas. Yung as in, bumaha naman kahit saglit. Mga ano mo lang yun, Manay bro. Mga kathang isip mo lang yan. As in, bumaha naman kahit saglit. Wala nang ulan. En live ko na to. 30 minutes ko lang yan i-live. Panaginip ko. Ngunyan lang ang orange, Manay. Oo, Manay shiny. Ngayon lang. Dali. Lakasan mo pa. Bilis.
Ayan, lumalakas na siya, Manay Shining. Maliwanag na ulit. Manay Shining, mag-live ka na rin. Ato ka catch. Yung mga baka ay andun sa kakahuyan. Nasa kakahuyan, Manay bro, yung mga baka. La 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 la. Ayos yung paharang ni ni Manay Shining. Rafitul po ang paharang ni Manay Shining Going home from Shatin. Kaya lang pag nakulog, nahinto yung yung ulan. Ayan no, nakulog. Wag naman sanang kumidlat. Kasi bigla ko tong papatay na live na to. Manay Shining, grabe ang harang mo. Rafitul po yung harang mo Aragay! Fortune pay. Yung yung harang. Agoy, makaslip nga. At ako'y antok. Silent ko lang ha. Kasi matutulog akit. Maingay na dito, nagpapa-music sila.
Ano ko lang to Manoy bro, 15 minutes ko lang or 30 minutes ba? Gusto ko sana kumanta-kanta. Kuya Alex, make a love shoutout. Mamaya Kuya Alex, akyat tayo kay Manay Sky. Magla-live si Manay Sky, Kuya Alex. Kanta tayo. Alas 3 daw. Ngayon sana, magla-live ako, kakanta sana, kaya lang natamad. Kasi yung V8 ko nakakainis, hindi na maganda yung sound. Tapos sabi ko, i-live ko yung ulan. Kaya lang, ayan o, tingnan mo naman yung ulan, huminto na. Pero ano, thank you Lord kasi kahapon, alam nyo ba kahapon, andun kami sa kabilang farm. Sinamahan namin si Father, tamang-tama, lahat kaming tatlong babae andito kasi yung bunso na may asawa na, pumunta dito sa bahay. Tapos, umuwi kami doon sa Tres Marias farm namin. May dala kami mga labahin, container, tapos kalabaw kasi nga mag-iigib kami. Kasi dito, as in talaga, wala nang katubig-tubig yung aming puso. Tapos pumunta kami doon, nakita namin si Father na magdidilig ng kanyang taniman ng mga sitaw. Gamit lang yung water pump na andun lang sa tabi ng ilog. May ginawa siyang taniman ng mga sitaw. Yung ginawa namin kahapon, alas 12 tanghali. Tanghaling tapat. Alas 12. Andun kami nagtatanim na tawa kami ng tawa kasi sabi ko kay Father, kapag may makakita dito sa atin, sasabihin, na talaga, iba na talaga yung mundo, baliktad na talaga yung mundo kasi nga hitik yung araw kahapon. Nagtatanim kami ng sitaw. Pero yung pinagtaniman namin, diniligan ni Father ng tubig galing sa sa ilog, sa sapa. Tapos tamang-tama ngayon, umulan, o diba? Thank you Lord. Kasi hindi masasayang yung pagod namin kahapon. Sir Arvin, big love shout out. Salamat po ng marami. Kaya nga, Mari Alex, Kuya Alex, buti na lang umulan. Kahit papano, yung mga halaman, yung mga tanim-tanim, yung tanim naming talong hanggang ngayon, buhay pa rin siya, pero yung kumbaga, dismayado na, yung parang nahihimatay na sa init ng panahon, kasi nga, di ba, ilang buwan nang laging maaraw, tuyo ang kalupaan. Bitak-bitak na nga yung lupa. Ngayon lang talaga umulan kasi siguro may low pressure ba o may bagyo? Wala palang jacket to si Sir Bakit kasi dito sa live, lahat yung hindi na kulay blue, yung mga pangalan nyo dyan. Ayan umulan na talaga. Oo. Ayan, thank you Lord. Thank you Lord. Malakas yung ulan, nasarap magpaulan ulit. Kaya lang nakaligo na ako. Sabi ko kay Dos, siya na naman yung magpaulan kasi yan, libre na yung tubig ulan. Si Mother, asa na kaya si Mother? Sabi ko siya na lang yung magpaulan. Kasi maglagay siya ng dyan, alulod. Mag-ipon kami ng tubig pang buhos-buhos lang sa CR. Sayang din. Ayaw ko nang maligo ulit, Kuya Alex. Sayang ng shampoo. Sir Arvin, maraming salamat Sir Arvin. Sir Arvin Blake Miller. Wow, 1K subscriber. Ang sarap magpaulan Ay, parang natutokso ako Ayan na si Mother naglagay na ng drum. Ay. Magpaulan na talaga si Mother. Aray ko. Nasa live ka Welcome to my vlog. Itaas ko. Baka masilipan si Mother. Aray ko.
Uy, ang sarap talaga. Parang gusto ko din magpaulan. Oo. Dos, magpaulan ka na. Sayang ng tubig, oh. Presko pa naman. Ang presko ng tubig ulan. Pag kumidlat pumasok ka kaagad, tumakbo ka pa loob. Huwag ka na, uy, ala! Ala! Baka magkumidlat. Tago ako ah. Natakot akit. Mo, dito ka sa gilid mo. Hindi ka kundi na maray. Hala, biglang kumidlat. Papatayin ko to. Let's go. Walking in the rain. Hala. Natabingi na yung aking stand. Basta ha, kapag kumidlat, papatayin to bigla ni Tres. Kasi baka pumasok dito sa aking kwarto. Sir Arvin. Ala! Ano? Nakitlat na! Bye guys! Takot ako. Baka umulan. Ay, kumidlat. Ayan na, kumidlat na nga. Bye! Thank you. Balikan ko na lang kayo. Sir Arvin, thank you so much.